Dagdagan namin yung renta. Dagdagan daw namin yung arkila sa kanya. Okay, fine. Busit, aray ko. Walang masasakyan dito, men. Grabe. Parang kang tanga dyan. Shit, nalalaw lang. Nalalaw yung shorts ko. Ano to, fun run? Fun run? Well, hindi ito fun. Run lang to. Pasensya na po at talagang hindi ako magpapaka-plastic, hinihingal talaga ako. Mo namin ba't maraming ginagawa to? Para saan ba to? Ano ba talaga ito? Mag-take lang tayo ng pictures dito and actually sabi dun sa Facebook, nakita namin sa Facebook lang ito so na-intriga naman kami kasi maganda siya, picturesque kumbaga. Yun nga lang, ayon dun sa nabasa namin, hindi daw siya government property. So nag-reach out kami sa LGU ng Binmalay, nag-email kami pero hanggang ngayon wala silang sinasabi, wala silang pinapadalang info tungkol dito kasi gusto namin as much as possible malaman kung ano ang history ng lugar na ito at kung bakit na-abandon siya ng ganyan. Sayang, pero maganda pa naman sana siya. Kaya sigurado dahil dun sa paglaganap dun sa social media, marami nagka-interest. Nakita ko sa comment threads na pwedeng pang prenup, sa photoshoot, or trippings lang, pictorials lang, something like that. Wow, something like that. Ito na. Actually, ito siya. Wala naman po talagang something special sa lugar na ito, pero wala lang, trip lang namin. Wala lang kami magawa isang araw sa bahay and nataon na brownout doon sa bahay, kaya lumabas na lang kami. Oy, na-conscious. Tabi-tabi po. Medyo creepy po talaga yung lugar. Tabi-tabi. Resort po ito. Yun nga lang, madaming bubong. Hindi ganito yung dating itsura nakita namin sa Facebook eh. Actually, nakita namin sa Facebook, buo-buo pa itong mga salamin. Tabi-tabi po. Ayaw ko nang pasukin kasi baka tabi-tabi po. Ito talagang overlooking po yung beach. Tabi-tabi. Oh shit. Marupok ang floor sa taas. Kasing rupok ko kapag nagmamahal. You know? Oh shit, wait lang.
yung nakita natin sa Facebook eh. Basag-basag na oh. Uy na lang hiya na. Tara na, tara na. Sabi ni Kuya, ang tagal nyo naman, ganyan. Yung fuel. Yung fuel ko. Style bulok lang ni Kuya, gusto lang niya magpadagdag. Hindi niya pa diretso. Abandoned din siya eh. Naabutan ng malakas na dito noon. Ayan oh. Lumubog. Tas iniwanan na lang. O baka dahil naging na yung lupa, mahina na. Madali nang lumubog oh. Sayang mga property. Yung ipinunta namin doon kanina, nagpagod lang kami. Hindi siya worth it. Kasi hindi na siya katulad dati nung nakita natin sa Facebook. Meron to siguro naging sikat siya sa Facebook. Yung naging sikat sa Facebook yung lugar. Ang dami nang pumunta, tas ang dami nang nagbalahura.